mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Mamili ka. Baunan o babaunan? Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Gail. At ito, ang aking SPG. As in, super. Backgammon. Secret File. Gusto ko lang ikuwento ang isang weird na engkwento namin ng classmate kong si Nonoy. Mag-best friend kami ni Nonoy. Guwapo naman si Nonoy. Yun nga lang, madaldal, taklesa, diretso magsalita. Walang filter. Ano man ang pumasok sa isipan, bibitaw agad ng bibig niya. Kaya nga minsan, naiinis ako sa ugali niya. Pero madalas, yun din naman ang hinahangaan ko sa kanya kasi hindi siya plastic na tao. Matalim lang talaga ang kanyang dila. Kalalaking tao. Ayun, eventually, hanggang college, naging mag-classmate kami. Parehas din kaming kurso na kinuha. BS Social Work. Naaalala ko lang noong minsan kaming nagkabiruan ng malala sa isang subject namin. NSTP yata yun. During ROTC namin. Lunchtime. Kung tama ang pagkakaalala ko, DJ Rocky at DJ Jello, inaasar ko siya noon kasi naukaan siya ng gupit. Kasi mahaba noon ang buhok niya. Tawa ako ng tawa noon sa kanya. Ewan ko, basta gustong-gusto ko siyang ibuli noon. Masaya ako kapag naaasar ko siya. Demonyita yan. Pero oo, ganun talaga kaming magkaibigan. So yun na nga, hindi pa ako nakontento. Kinuha ko yung baunan niyang may lamang pagkain. Alam ko, nagugutom na siya pero natutuwa ako na tingnan siyang uka ang haircut. Siguro dahil sa sobrang gutom niya, napasigaw na siya sa akin. Dinig ng mga classmate namin. Gail, mamili ka. Akin na yung baunan ko o babaunan kita mamaya. DJ Rocky at DJ Jello, nagulat ako sa sinabi ni Nonoy. Kaya natigilan ako at tila naging bato. At mas nagulat yung mga kaklase namin dahil sa mga sinabi ni Nonoy. Naghiyawan tuloy lahat sa kantsawan. Kaya sabi nila, baunan mo na lang yan, Noy! Baunan na yan, baunan na yan, baunan na yan, baunan na yan. Hindi ko tuloy alam kung anong ibig sabihin nila doon sa sinabi nilang baunan. Sa huli, isinoli ko kay Nonoy ang baunan niya. Sabi ko, ayan na ang baunan mo. Then sagot niya sa akin, huwag kang magalala. Hindi kita ibabaon. Babaunan kita. Tumawa ako. Sabay hamon sa kanya ng, sige nga, kaya mo? Babaunan mo ko? Sagot niya sa akin,
Mamaya ka sa akin, Gail. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko noon naisip na magsisisi ako sa panghahamon ko kay Nonoy. Pagkatapos ng klase namin, bandang gabi na, inasar ko uli si Nonoy. Sabi ko sa kanya, o ano na Noy, ano ha? Pauwi na kami nitong mga oras na ito. Bigla niyang hinatak ang kamay ko at itinapat ako sa isang pader. Tinapatan na mukha niya ang mukha ko mata sa mata. Hawak niya ang mga kamay ko at itinaas sa ibabaw ng ulo ko. Wala akong kalaban-laban. Pero napangiti ako sa ginawa niya. Bilang BFF niya, as in best friend niya, na-turn on ako. At sa hindi inaasahan, bigla niya akong binulungan. Titikman kita. Sumagot naman ako ng game. Pero pagdating namin sa bahay nila, sa mismong kwarto niya, akala ko handa na ako pero hindi pa pala. Tinanggal ni Nonoy ang mga damit niya. Ako naman ay nagtanggal na rin ng mga saplot. At iba ang gigil ni Nonoy sa akin. Gusto niya akong gantihan sa pagiging mapang-asar ko. At wala pa siyang ginagawa sa akin pero ako na mismo ang sumuko agad. Sabi ko, Noy, joke lang. Hindi naman talaga ako prepared. Sorry na kanina. At biglang natauhan si Nonoy na parang wala na siyang balak na ipagpatuloy yung gagawin niyang masama. At sabi na lang niya sa akin sa isang iglap ay, tara na nga, kumain na lang tayo ng dinner. Nagluto na si Mama. Nagbihis siya ng mga damit niya at ganun din ang ginawa ko. Plan aborted. Mission aborted. Walang baunang naganap nang dahil lang sa baunan niya. Grabe yung wordplay, no? Pero nangyari talaga to. Mabilis kasing mag-isip si Nonoy. Mabilis din magbago ng isip na parang walang muntik mangyari sa amin. So fast forward sa kasalukuyan, mag-best friends pa rin po kami ni Nonoy. Parehas na kaming social worker. Nagbabaon pa rin kami sa field ng pananghalian. Pero, never pang nagbaunan ng laman. Nadala na ako eh. Ang joke ko na lang sa kanya nitong mga panahong ito ay, Noy, jowain mo na lang kaya ako. Hindi pa ako nababaunan eh. At pabiru siyang sumagot sa akin ng, ganito ha, pag umabot tayo ng 30 na wala pa tayong mga jowa, sige, tayong dalawa na lang ang magbabaunan. Ako deep inside looking forward sa anumang mangyayari sa future namin. Bahala na. Basta gusto ko rin naman na malasap at maranasan ang mabaunan. Bakit ba? Buhay ko to eh. Pero kidding aside, bet ko po si Nonoy noon pa. At malay natin ang ending kami rin sa dulo, no? Hindi lang ako aasa ng todo. Siguro, slight lang. Maraming salamat po DJ Rocky Terra at DJ Titan Jello sa oportunidad na makapagbahagi po ako ng kwento sa inyong programa. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Gail. At ito, ang aking SPG. As in, super back secret 5.